My name is June Salomon, and on behalf of the Council of the Royal Family of Pingelap Incorporated, this marks the first broadcast from the Council itself, and we welcome you all for joining us as we try to bring Pingelapese local news to you through our newly created website, pingelap.com, and all our social networks. We do like to stress to our international viewers, if any, that this is a online Pingelapese local news broadcast, so we will be using our native Pingelapese language majority of the time. If you wish to get a translation of the video, please do contact us through our website at pingelap.com. Mome po yun nagkabangala-kalangan sa masasakaw ng kos pasangin sa wil makasandi makarataksa si may Pingelap po nagkakanan-kinan sa umaw desuang acting governor the Honorable Marcelo Peterson ongan tataw kasampalo magsasini na kalamo sa simen uyawin na November 8 riya kitay sa glima. Wow, o siya primar na pala ng Pingelap siya. Merkabungki siya primar na iso kuwagi ay tatpatubang kuroni. Merkabuya ay karanta na el kapese. O nang tataw kasyampan na siya Pohnpei susulbay ng Pohnpei. May Pohnpei siya. May Pohnpei ba niya pagkakabukod. Orang pilata turun tahun buay. Sangat kabina del legislature Rimanot, ipapabang kurang po yan. Kayo sa karanta o aleti isa ko ng blessing. Tempoy-poy, we're not tutuwag sa pagmaramas. Sangan uwa masansal sang reacting governor ng Parotoreto kasan may tangiyan uya Pohnpei sa wasre may Pingelap po nagmakukusan po Wayne Pingelap, Malok na Wayne Sokoes, Mant na Wayne Matalani, Guam, Saipan, Hawaii, Powe na Amerika talila na way pagkaila masawasan salme. Mesa ito kasan mo itang acting governor and kakan uya pagsawas reme Pingelap ona. Acting governor, lieutenant governor, kaya pumila. Kasan sa liyan ng kapag na ipasok na na edin umaong pagkantiti lang. Tanong kasan di sa ating government ng Sutra, Parato, Sutra Asia. My name is June Salomon, and we thank you for joining us today at pingelap.com. Until next time, kasalagumasyones.